Magluluto na naman ako guys at isi-share ko sa inyo. Walang karne, puro gulay, haluan ko siya ng rice noodles. Thai style, hindi ko pa nasubukan ito pero i-try natin ngayon. Mukhang masarap naman. Ito yan ang mga gulay, mushrooms, carrots, chilies. Mas masarap ito, medyo maanghang. May garlic, saka itong cabbage, at may spring onion tayo dito. First ay unahin muna natin paghanda itong rice noodles. Nag-init na ako ng tubig. Pagka kumulo na yun, ilagay natin yan. Ito na yun guys, oh. Tapos ngayon ay ihahanda ko muna yung ibang mga ingredients. Ito na yung ibang ingredients guys. Nahanda ko na itong garlic, chilies, spring onions, carrots, cabbage, and mushrooms.